Wala nang intro-intro. Ganun kalakas yung puwersa. Tapos umungol yung lalaki na parang ang sakit-sakit ng tiyan niya. Maya-maya pa, may tumalon kung nasaan sila. Si Tatay Dadoy. Natatawa-tawa pa itong nagtatanong sa kanila kung yun ba yung kawatan ng kape niya. Hindi sila makasagot lahat. Gawa ng nagulat sila. Kasi papanong andudun na naman si Tatay Dadoy? Ano ba to? May lahing kabute? Bigla na lang sumusulpot? Nang maalala ng lola ko, nagsabi pala ito sa kanila na mag-iikot-ikot siya sa lupain niya. Nung wala na yung pagkagulat nila sa pagdating ni Tatay Dadoy, sumagot sila dito na hindi yun yung kawatan ng kape. Sabay turo doon sa patay na pabo. Yung saya sa mukha ni Tatay Dadoy, napalitan ng hindi maipaliwanag na galit. Halos malukot ang mukha nito dahil sa sobrang galit. Kinaladkad ni Tatay Dadoy yung lalaki. Sumunod silang grupo dito. Habang kaladkad ni Tatay Dadoy yung lalaki, nagmamakaawa ito at nagsasabing hindi na niya uulitin yung ginawa niya. Pero wala. Hindi siya pinapakinggan ni Tatay Dadoy. Dire-diretso lang to sa paglalakad habang kinakaladkad siya. Pansin ng lola ko na parang may tumutulong dugo. Tiningnan niya yung lalaki. Wala namang sugat. Tiningnan niya lahat ng kasama niya sa grupo. Ayun nga. Si Henry, merong sugat sa kanang braso nito. Hindi niya napapansin gawa ng bukod sa masakit yung sikmura niya, nakatuon din yung pansin niya sa lalaki. Baka kasi tumakas eh. Sabi ng lola ko, "Hala, Henry, may sugat ka oh." Pagtingin ni Henry, doon niya lang naramdaman yung sakit at hapdi ng sugat niya. Tinakpan niya ito ng sarili niyang damit para tumigil sa pagdurugo. Tinawag ng lola ko si Tatay Dadoy. Ang sabi niya malala yung sugat ni Henry. Tiningnan ito ni Tatay Dadoy, tapos pinunasan niya yung dugo. Nakita nilang lahat na yung sugat ni Henry ay galing sa kagat ng lalaki. Binitawan ni Tatay Dadoy yung lalaki, tapos meron siyang patpat na ipinatong sa tiyan nito. Bigat na bigat yung lalaki tapos nahihirapan siyang huminga. Samantalang, patpat lang naman yung pinatong ni Tatay Dadoy. Kinuha ni Tatay Dadoy yung langis na nasa tagiliran niya, tapos pinahid niya yon sa sugat ni Henry. Ang sabi ni Tatay Dadoy, takpan niya na kaagad yon. Pag uwi nila, meron pa siyang ilalagay. Matapos yon ay tumuloy na sila sa paglalakad. Nung malapit na sila sa bahay, lumihis itong si Tatay Dadoy. Ang sabi niya, mauna na sila. May gagawin lang siya. Kinaladkad ni Tatay Dadoy yung lalaki papasok sa ginagapasan nila ng kape. Wala na silang narinig o nakita matapos yon. Ilang oras ang lumipas. Wala pa rin si Tatay Dadoy. Nag-aalala na sila. Baka kasi nakatakas yung lalaki. Mga bandang 7:00 o 8:00 na ng gabi nang nakauwi si Tatay Dadoy. Kasama niya ang lahat ng tauhan niya at tatay ng lola ko. Sinalubong nila ito. Pinauwi na ni Tatay Dadoy yung mga tauhan niya. Maaga pa kasi sila bukas eh. Nagwika pa ito ng, "Papalangisan ko yon kay Manang Uklang." Nung narinig ng mga tauhan niya yan, nagtawanan silang lahat. Yan na naman yung lola ko. Praning na naman. Paano? Narinig niya kasi yung pangalan ni Uklang eh.
Nagyaya na si Tatay Dadoy na kumain. Gutom na kasi sila eh. Habang kumakain, nagkukwento itong si Tatay Dadoy sa kanila. Yung lalaking kinaladkad niya nung hapon, isinama niya sa dulo ng lupain niya. Tapos marami siyang tanong dito. Hanggang sa napaamin niya ito, nakasama pala siya sa mga nagnanakaw ng mga nagagapas nilang kape at kakao. Tinanong ni Tatay Dadoy kung saan nila nilalagay yung mga ninanakaw nilang kape at kakao. Ang sabi niya, sa dulo ng ilog. Tanong ni Tatay Dadoy, bakit doon? Sagot ng lalaki sa kanya, iniipon nila doon lahat ng mga mananakaw nila sa lupain niya. Tapos kapag marami na yon, itatawid nilang lahat yun sa ilog, papunta sa kabila, tsaka nila ibibenta. Isa pang tanong ni Tatay Dadoy, bakit pinag-initan niya yung alagang pabo? Bakit niya pinatay? Ang sagot nito sa kanya, nung gabing umaligid sila sa bahay para takutin yung nanakit sa kaanak nila, narinig nila hindi kalayuan na may mga pabong nag-iingay. Dapat kukunin niya na yun nung gabi. Kaso lang, may nakita silang masakit sa mata na papalapit sa bahay. Kaya agad-agad nagpulasan sila. Natakot sila. Hindi nila alam kung ano o sino yun. Pero masakit sa mata. Dala ng pagkatakam niya, binalikan niya yun ng umaga. Kaso lang, yun nga, nasundan siya. Nang marinig lahat ni Tatay Dadoy yan, pinakawalan niya yung lalaki bago pa man din sila makatungtong sa dulong lupain niya kung nasaan ang mga tauhan niya. Ang sabi niya dito, tumakbo na siya ng pinakamabilis niyang magagawang takbo. Walang sabi-sabi, tumakbo nga itong lalaki. Nung nakarating si Tatay Dadoy sa mga tauhan niya, sinabi niya sa mga ito na wag nang ituloy yung trabaho. Pumunta sila sa ilog. May kailangan silang buhatin. Pagdating nila sa ilog, sakto namang nagliligpit na ng mga ninakaw nila yung angkan ng mga aswang. Bukod sa mga sako-sakong kape at kakao, meron din silang tinangay na 2 babae. Hindi naman kilala ni Tatay Dadoy kung kaninong anak yon. Pero nakagapos yon at wala na itong mga malay. Ayon pa kay Tatay Dadoy, pamilyar sa kanya yung mukha ng 3 doon. Sa pagkakatanda niya, kasama yung 3 na yon sa grupo ng mga rebelde na dumaan sa kanila. Hindi ito nagawang iligaw nung kasama niya. Gawa ng may lahi nga itong aswang. Kumpirmado na. Walang sabi-sabi. Tinakbo ito ni Tatay Dadoy tapos pinagahampas niya ng daladala niyang kawayan. Tilian, sigawan, lahat nasasaktan. Pero pumapalag. Tuwing may susugod sa kanya, isang hataw lang, bagsak kaagad sa lupa. Tapos yung mga tauhan niya ang bumubuhat sa mga yon. Tapos itinatali nila sa kamay. Ang sabi ni Tatay Dadoy, lahat sila mauubos doon kung itutuloy pa nila yung ginagawa nila. Pero papalag talaga ang mga ito. 7 lang sila Tatay Dadoy doon. Tapos yung grupong makakaharap nila, mga nasa 12 o nasa 14. Ang sabi ni Tatay Dadoy, wag na nilang hintayin pa na pumadyak siya sa lupa kasi hindi nila magugustuhan yung gagawin niya. Wala. Hindi talaga nakikinig. Sumugod yung pinakamalaking lalaki doon. Pagpadyak ni Tatay Dadoy sa lupa,
Maniwala kayo o hindi, wala pa siyang ginagawa. Bagsak yung lalaki. Hindi alam ng tatay ng lola ko o ng mga tauhan niya kung anong ginawa ni Tatay Dadoy. Kada tapos niyang pumadyak sa lupa, sinasabayan niya yon ng sipol. Parang may tinatawag siyang kung ano sa malayo na hindi nila nakikita. Nung nagkagipitan na, biglang tumakbo yung 5 babaeng aswang papatawid sa ilog. Bitbit yung mga bata. Hinabol ito ni Tatay Dadoy hanggang sa pumasok siya sa loob ng kakahuyan. Mula doon, hindi na nila nakita pa kung ano ang nangyari. Tanging sigawan at hiyawan na lang ang naririnig nila. Parang mga pinaparusahan. Ilang minuto ang lumipas. Bumalik si Tatay Dadoy. Bitbit yung 2 bata. Yung mga natitira sa kalaban nilang grupo, hindi na alam yung gagawin dahil sa takot. Kaya tumakbo na lang din sila. Tapos yung 3 pinabagsak ni Tatay Dadoy, iniwan na lang nila. Hindi na din nakita ni Tatay Dadoy yung nahuli niya nung hapon. Malamang sa malamang, tumakbo na din yon. Yung 3 hawak-hawak nila, talagang wala nang malay. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa mga tauhan niya, itali yon sa pinakadulo ng bukid. Merong kukuha sa mga yon. Huwag nilang susunugin. Tapos lumapit si Tatay Dadoy doon sa malaking lalaki. At meron siyang sinabi dito na, pasensyahan na lang tayo. Mas masakit ang magiging kamatayan nyo. Ayaw niyong makinig eh. Nung tapos na lahat, nagpasya na silang umuwi. Nung narinig ng grupo lahat ng kwento ni Tatay Dadoy, may halong pagkamangha at pagtataka yung naging reaksyon nila. Habang nag-iisip sila ng itatanong nila kay Tatay Dadoy, bigla-bigla na lang nagsalita si Henry ng, Ang sakit, Chongdoy! Ang sakit ng sugat ko! Napatayo bigla si Tatay Dadoy kasi nawala na yun sa isip niya. Pinahira niya ulit ng langis. Tapos nagdikdik siya ng mga ipangtatapal niya doon. Ang sabi niya, hindi yun basta-basta gagaling. Dapat pumunta siya kay Mamang. Si Mamang ang makakapagtanggal nung nasa loob nun. Grabe kasi yung pagkakabao ng kagat. Ang nakakapagtaka lang, hindi yun kaagad naramdaman ni Henry. Ang sabi sa kanya ni Tatay Dadoy, may sa ahas yung lahi ng mga aswang na yon. Kaya hindi talaga mararamdaman yung kagat hanggat hindi mo ito nakikita o nahahawakan. Inutusan ni Tatay Dadoy na pumunta siya kay Mamang kinabukasan. Ang sabi ng lola ko kay Tatay Dadoy, Taydoy, wala si Mamang, di ba? Napasabi si Tatay Dadoy ng, naku, oo nga pala. Oh, paano yan, Henry? Wala na. Magiging aswang ka na niyan. Handa ka na ba? Biglang umiyak itong si Henry. Tapos nagmamakaawa siya kay Tatay Dadoy na gamutin siya. Pero nagbibiro lang pala ito. Ang sabi niya, araw-araw may ipapahid siyang langis doon para kahit papaano mawala yung sakit. Pero hindi talaga yun gagaling hanggat hindi nakukuha yung nasa pinakaloob ng sugat. Lumipas ang buong gabi na pinagtitripan lang nila si Henry. Kinaumagahan, ayaw na nitong sumama sa kanila sa paggapas ng kape. Kasi nga, baka may mga aswang na naman ang nandoon. Makagat na naman siya. Yun bang nagkaroon ng trauma itong si Henry? Ang sabi sa kanya ni Tatay Dadoy, pumitas siya ng sanga ng suha.
Pagpitas ni Henry, pinasadahan ito ni Tatay Dadoy ng langis tapos binaon niya sa lupa. Ang sabi sa kanya, pagpatak ng 9:00 ng umaga, hukayin niya yung patpat na may basbas tapos kunin niya. Yun ang magsisilbing pangprotekta niya sa sarili niya kapag may mga aswang sa paligid niya. Nung narinig ito ni Henry, nabuhayan ito ng loob. Kaya sumama na ulit siya sa grupo para gumapas ng kape. Fast forward tayo. 6 na buwan ang lumipas. Yung sugat ni Henry, palala na ng palala. Hindi na ito kinakaya ng pinapahid na langis ni Tatay Dadoy. Yung pamamaga ng sugat, gumagapang na hanggang sa mga kamay niya at balikat. Kung hindi maagapan yon, maaaring putulin yung buong kamay niya. O ang mas masakit pa, mamatay si Henry dahil sa laso nun. Hindi naman siya magiging aswang. Pero yun nga, mamamatay siya. Hindi na rin makatulong si Henry sa paggapas ng kape. Kasi hirap na siyang ikilos yung kamay niya. Isipin niyo naman, 6 na buwan na may sugat pa din siya. Tapos lumalala. Kahit sino naman, di ba? Wala nang ibang maisip na solusyon si Tatay Dadoy, kundi puntahan si Mamang. Magbabaka sakali siyang ando doon yung matanda. Nakailang punta na rin kasi sila sa panabutan. Pero wala. Sarado lang yung bahay doon. Tapos walang katao-tao. Yung mga bubunga, parang tumitiklop na eh. Yun bang nasisira na? Tapos yung mga kahoy na haligi ng bahay, may mga anay na din. Talagang napabayaan na yung bahay ni Mamang. Ang tansya ni Tatay Dadoy para kay Henry, mga 4 o 5 araw na lang ang itatagal ng braso niya. Ayaw naman niyang putulan yun ng braso. Bata pa yun eh. Buong araw nag-isip ng paraan si Tatay Dadoy. Ang sabi niya sa tatay ng lola ko, bakit kaya hindi nila subukang puntahan si Mamang ng gabi? Palagi kasing umaga at hapon ang dalaw nila doon. Baka kasi hindi lang nila natsitsyempohan. Napagpasyahan nilang dalawa na gabi na sila pupunta ng panabutan. Sumapit na ang takip silim. Nagpaalam itong dalawa na aalis na sila. Ang sabi nila sa grupo, kahit matulog na sila, baka bukas na sila makauwi eh. Binilin muna lahat ni Tatay Dadoy sa lola ko. Siya na muna ang bahala sa lahat. Buong gabing nakadungaw lang sa bintana yung lola ko. Iniisip niya na, sana ando doon na si Mamang. Sana kasama na nilang babalik si Mamang. Kasi nakailang punta na sila doon, pero palagi na lang wala. Habang nakadungaw ang lola ko, ayan na naman. Nakikita na naman niya yung puting patalon-talon sa mga puno malapit sa bahay nila. Sa isip-isip niya, huling kita niya doon, 6 na buwan na ang nakalipas. Bakit nakikita niya pa din? Tinawag niya yung iba para ituro yung nakikita niya. Kaso, wala nang gising. Si Tatay Fernando na lang. Natatakot siyang sabihin dito. Baka kasi mamaya, tiradurin na naman niya eh. Kaya hinayaan na lang niya. Pinagmasdan na lang niya. Medyo inaantok-antok na yung lola ko. Kasi paulit-ulit lang yung ginagawa nung pinapanood niya eh. Maya-maya pa, may narinig siya sa gilid niya na, "Psst! Psst!" Hindi niya pinapansin kasi nga inaantok na siya. Nung kumatok ito sa dingding ng bahay nila, doon na nakuha nito yung atensyon niya.
paglingon ng lola ko sa baba ng kubo nila, may nakita siyang matandang babae. Puting-puti ang muka. May napakatangos na ilong. Tapos nakangiti ito habang nakatitig sa kanya. Rinig na rinig ng lola ko yung tawa nun na napasigaw yung lola ko dahil sa takot. Pinagsisipa niya yung mga natutulog sa sobrang taranta niya. Nung nagising na lahat, ang sabi niya may tao sa baba ng kubo nila. Pinuntahan nila. Pagpunta nila doon, wala naman. Ang sabi lang sa kanya, dala yun ng sobrang pag-iisip niya. Mabuti pa itulog niya na yun. Sa isip ng lola ko, hindi kaya yun si Uklang? Pero sabi ni Tatay Dadoy, hindi naman yun makakalapit sa kanila. Lumipas ang ilang oras, hindi pa rin nakakatulog yung lola ko. Nang may narinig siyang mga nag-uusap sa labas, ayaw na niyang sumilip. Wala na, dala na siya. Hanggang sa may narinig siyang tinig na sobrang pamilyar sa kanya. Narinig niya na paakyat na yun sa kubo nila. Napabangon yung lola ko para abangan kung sino ba yung papasok sa loob. Pagbukas ng pintuan, kasunod ni Tatay Dadoy na umakyat sa kubo, si Mamang. Okay, alam ko. Grabing kilabot yang naramdaman ninyo nung narinig nyo yung pangalan ni Mamang. Maski ako sobrang kilabot habang ginagawa ko to. Actually, ngayon nga kinikilabutan ako Medyo na-e-excite tuloy ako na ipakwento sa lola ko yung Gapasan 6. Kasi marami pang mangyayari. As in sobrang dami pa. Marami ding sikreto na doon mabubunyag. Kaya pahintay na lang ako sa mga update. Medyo magpapahinga muna tayo sa Gapasan. Isusunod ko muna yung kampana at tatapusin na natin ang serye ni Ronron. Sa ngayon, hahayaan ko munang maiwan sa inyo yung kilabot na yan. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.